the technique is study more, research more, execute fast, monitor less. The more you monitor, the more emotional you will be. Baliktad nangyayari, people monitor more, research less, execute slow. Dapat, research more, execute fast, monitor less. You deal with or overcoming FOMO and IPSO feeling, especially newbie ako. For example, I buy a stock due to FOMO, early selling. Bakit mo siya binenta? I thought na babaksak. Ayun, so best answer for that is, until lumabas yung sell signal niya, hold pa. No. It's very important. Para hindi ka maganon, hindi lumabas yung sell signal, para hindi ka mag-emotional, log out ka na, balik ka muna siya direct start. Kasi the more i-check mo, magiging emotional dun eh. So, the technique is, study more, research more, execute fast, monitor less. The more you monitor, the more emotional you will be. Baliktad nangyayari, people monitor more, research less, execute slow. Dapat, research more, execute fast, monitor less. So, medyo masakit na siyang mag-cut loss kasi 6 digits na rin siya. Okay. Kaya ang ginawa ko, nag-average down ako. Kasi ang inisip ko na lang, okay naman yung earnings na do I move on, cut loss, or start new, or... Okay, pwede ka sulatan? Yes, sir. Ilan stocks hawak mo? Dalawa. Dalawa? Yun na yung buong portfolio mo. Magkano yung Ang LR? laki ng LR ko, 90%. Presyo? Magkano na lang siya? Magkano yung pinasok mo? Per M? Hindi, for yung average ko, Pinasok. nasa 400. Magkano na lang siya? Basta ang loss ko 160, 150. 150k. So mga 250 na lang siya. Yes. Okay. Tapos yung isa mo stock? CLC. Yes. Salit lang. Kasi Magkano pinasok mo? mga 50-50. Okay. Magkano na lang siya? Na form. 8.4 yung average ko eh. So how much na siya ngayon? 30 na lang siya. So, nag-cut loss pa ako dyan eh. So down din to? Down pa to. Nag-cut So loss down ako siya, ng down to. bumili ako. So price na down? Oo, sir. Wow. So may pera ka ba? Siguro 50 ulit. Medyo uphill to, no? Ito, I will use this. Kung bibili ko na ibang stock, I won't buy this. Pero gagawin ko, I will use this to make more money. Tapos, hindi. I will try to repeat this, meaning, kunyari, gusto naging 100k to, for example. Bibenta ko yung 50 para pa-eliminate na to, para mabawi mo na yung gagawin ko. Parang gano'n. So, every time you win, tanggalin mo yung winnings para tanggalin mo rin yung losses para mag-gagawin siya. Okay. Tapos yung LR ko, sir. Ganun din, hanggang mawala lahat. Lalo for investment, it's not good na to buy a bad company that's good. Yung bago kang pera, gamitin mo lang yung bago mong pera to buy something that's good. Kailangan ko ba na i-elevate yung portfolio ko para mag-show? Di ba sa pag-corporate ka, basta nakuha niya sa stock manager? Negative naman yun. Mas mahal na yung positions mo. Mas mahal. Oo naman. And then, meron kasi ako dun sa portfolio na Wala. nag-roll. Okay. Since August pa rin, kaya parang lagi siya mag-roll sa akin. Okay. Nabilo kasi siya ng 60. Okay. What's your question? Question is, okay na po ba na i-roll na siya? For trading, investing. Originally for trading sa akin. Patay tayo dyan. So, ngayon, ano na siya? Gusto ko sana i-invest na lang. Siyempre, bibili ka for investing, di ba? So, kino-compare mo yung mga real estate companies. I'd buy the ones that are earning more. So, meaning, there are other companies na nasa property that are earning more. SMPH, Ali, RLC, Vistaland, CLI, their fundamentals are doing better, more consistent, going higher than yung ano. So, dapat trading na lang. For Mega World, salamat. Bumili ako ng maraming stocks na Okay. kasi medyo, di ba nito nga siya? So, nalagay ako ng more than 500,000. Okay. Kasi nung nabili ko siya, nakabili ako ng 6.2, kaso binenta ko. And then, kumita ako doon ng malaki. Okay. And then, nung bumili ulit ako, kasi sinell ko siya ng 7.2. And then, nung bumili ulit ako, mataas na siya. So, Okay. mataas siya. So, nabili Ba't ko siya. pa siya binili ulit? Bumili ako kasi nakadok ko, mataas ulit siya, naging 8.something, naging 8.6. So, Okay. na-attempt ako bumili at nang-range ng 8.1. Hindi ko siya nabili. Okay. And then, nung nakabili ulit ako ngayon, di ba medyo bumaba, Oh. 7.8. So, inisip ko sa pag parang hindi pinagkado yan. Kasi nung nakita ko yung Kasi wala na siya sa breakout nun eh. Yung breakout niya naman layo eh. So, yung problem dun, hinabol mo pa siya ulit dapat. Ako gagawin ko nun.
I bought here, wala na ako muna sinel. Hintay ko na muna until yung uptrend niya. Talagang nawala na siya sa breakout niya. So, yun. Worst case scenario mangyayari doon, if you get a loss, kakainin niya ibang magkita. Akali ko lang siya. Para pag naaral ko siya, kung pababa pa din siya, isang ko lang, kahit magka-close na lang ako kasi malaki din na parang almost 200K Oh, so yung siguro you can use moving averages later as a seller, MACD as a seller, or Fibonacci as a seller. Kung mag-consolidate naman siya, mag-consolidate yun, tapos biglang, di ba pag nag-consolidate ka, ganun yun, di ba? So babalik siya ulit, pag nag-swing siya on top, tapos nakita mo halos break-even, sell ka na siya. Matagal na akong nag-maintain ng company sa account ko. Okay. Cost averaging lang ginagawa ko. Okay. Ngayon, So I assume investing and real trading. investing. Okay. Ngayon, napansin ko, after several years, Mhm. two of the companies in my list, Okay. naka-red pa rin. What Parang companies are this? BPI and Okay. Metro Pacific. Okay. So, ngayon, since na marami akong natutunan yung araw na to, Okay. ang next step ko, paano ako magsisimula ng trading. Okay. Meron ka bang advice to first timer? Open another account na pang trading. Yung current mo, use it for investing. MPI. Ah. Bili mo na mura pa rin. Open a trading account. Kung ka mag-trade. All of the lessons that we talked about today, use it for your trading. So, I should open Another brokerage account. Para hindi mo siya mapaghahalo. Ayan. Yun na lang. That's it? Yes. Madami kang libro, kaya matagal yung tanong. Okay. Hindi na Hindi pa 2 libro lang. Ayun lang naman kasi, ang dami ko natutunan, application na lang yung kulang. Galing!